Hey guys, nandito ako sa Park Mazda na park. So, gamit ko sasakyan muna is aking sasakyan papunta dito. Okay na rin kasi hindi ko alam kasi bas nagrabing snow, baka may mga towing ba. Kasi naka street parking lang kami ni boss ni Falcom. So, at least nakapark kami dito. Ayan. Kuha muna ako ng kape sa kanila guys. Nantok ako. Alright guys, ito yung sasakyan nila. Ito yung sasakyan na kinuha nila, GMC. Doon pa rin kami sa Vermilion. Maganda dito yung sasakyan niya guys. Oh. At ano din, yung kambyada doon lang, automatic. Ayan. Bagay na bagay sa kanila kasi dalawa anak nila. Wait lang, matawag si boss. Hello. Ready na ka? Wala pa, nag-count pa ka. Guys, nakalabas na kami sa Sherwood Park. So, we are 172 kilometers going to Vermilion. So, wala akong medyas. Basang-basa ako, guys. Basa yung paa ko, ang lamig ang paa ko. Kaya nagpaano ako dito sa car. Nagpainit. Kasi basang-basa. Wala akong medyas talaga. As in. All the way tomorrow na yan, guys. Kasi wala akong dalang damit. Toothbrush lang ang dala ko. Kasi yung last time namin pumunta doon, hindi nagamit yung mga dinala kong mga kung anong anik. So, yan lang. So, I'd rather just bring toothbrush na lang guys. Kasi importante maka-toothbrush na mamayang gabi. But yeah, so we are going now. Weekend getaway. Hindi mo alam. Fiesta. Ayaw mo yung mga Dito na naman kami guys. Rakang si Shinyahaw. Good morning, hawaw. Butas iro may pang-iro humot niya. Ano naman? Bajing. Good morning. Kuyawas masakyan na line up. GMC. Magtaod eh mo. Ay. Oo. Ay! Sige, isa lang ako papaano mag-vlog ko. Ready na rin? Ready na. Sama na siya. Nasuguan. Nasaguan eh. Ate, mong stars pero
Nada, yeah. Ikaw lang, Bira. Ako lang ibalhin din. Dali naman na. Magpa-vlog lagi ni Siki. Sa kaya mo naman vlogger ka dalian eh. Ako sa ibalhin. Kan pwede na kayo ni Dire. Gapo gasiga ang suga nil. Del. Ayun na. Gapo. Practice ng manala no? Uwi na kami. Dahan-dahan lang kami ngayon guys kasi pangit yung weather today. Minus 27. Feels like minus 30 pa to, of course. Yan. Pauwi na kami. Thank you so much for hospitality. Sabi na kung kuhaan pa sila, mo balik pa si Cassandra. O kanon ko nakakuan. Naka. Bye-bye. Ay, yun yung matalas to sino yun. Ag. Si Karil, ag ba tapos na? Agkuan man na. Agkuan. Nagtsada lagi ni Kira. Kibuy yan tawag siya mo ng Kibuy. Kibuy. Nagtsada lagi ni Kibuy. Kibuy, kanon sa kauli? Init. Kapal ng snow. Kapal ng snow. Wala music diha. Lakeland College. Muna to Yawa eh. Kala na ito malabi na ako ang termino. Ayo, magkuanday ko karon sa Elk Island. Pagas muna tayo guys. Nandito tayo sa may Andros ata to. Dyan. Restaurant and convenience. Okay. Salamat. Thank you so much, Cassandra and family. Carl, thank you for accommodating us. Naka-sunglass ako kasi sakit sa mata.
Yan. So, 12:16 na. Kailangan ko makapunta sa church ng, sabi ko, malilate ako mga 2 p.m. So, hindi na ako maliligo. Ngilamos na lang tayo, guys. Kasi malamig din. Tapos nakaka-consume ng time na blower ka pa sa mukha mo. Ay, sa buhok mo. Blower mukha. Ayan. So, ilang minutes na ba? Parang 1 hour pa couple of minutes more to go bago tayo makarating ng Edmonton. Ay, hindi pa pala. Kukunin pa namin yung sasakyan na nakapark doon sa Park Mazda, yung sasakyan ko na wala ng gas. Kailangan ding magpagas si Falcom bago kami makauwi ng bahay. Dito na kami sa Park Mazda, guys. Nililinisan niya ang aking sasakyan. Kinukuskus. Kasi dito na kami. Tapos ako magdadrive pa uwi. Tapos papagas pa siya sa Shell. Wala na akong gas kasi. Tapos wala akong medyas. Nabasa kagabi. Kahapon pag kuskus ko kahapon, guys, ng snow. Yeah, siya muna ang magpagas kasi of course, minus 25 ngayon. Hindi ako mag-last doon sa may gasoline station. Thank you, boss. Maraming salamat. Hihingi na talaga. Guys, hihingi na ako talaga ba? Sobra. Ay, anyway, ano lang naman, 25 minutes dito. Hindi na ako maliligo. Para dire-diretso na ako sa church. Hihingi na ako, guys. Salamat sa pa-cake ni Zia. Gawa niyang cake. Thank you. Kakain mo na kami.